Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad vlog. So, nakita na kami at last ang ako niya Ilonggo Dad man, kumpare ko. Fresh from Manila. Oh, fresh from Manila. Pati ka na hindi. Eh, kung fresh from Manila, ako na-quarantine. Hindi ka fresh, you know? Hindi ka fresh kay na-quarantine siya. Subong kay, ano na sa, good na sa. Hindi siya positive. May gubato namon di ang workout namon di nga kumpare pag isa. Kay dugay na ni 12 years in the making na ni part no? Oh, 12 years. 12 years so. Fiesta to. Kay maano sila, mas sparring sila. Kuno. Abot lang balanta na karon ko anong matabo. Basta may mag-atras isa sa ila. Ah, hindi ko. Oh, hindi gid siya. So mabalanta lang karon ni sa kay Mr. Nel Rapis, si Kagat Labi, Mr. Perfect ng Iloilo. Guy. Sadya ni karon? May bigin sa karon. May bigin sa kay last time kagi nga naghampang sila sparring pa no. Tapos, no grabe na. Daw na lapit na sa migo. Anong bali? Nigo it's a board. Nigo siya. Pero may follow-up tan eh. Ano ginabalisin mo? Oh, may shooting ko boss. Ano? Shooting ko. Oo, may taping. May taping po. So wala gin dayon. Okay? Kay syempre, pangabuhian niya artista pa to sa mo. Tisubong di na sa artista. So madayaw na kinasubong. So masulod na to. So kita siya namon ga treatment. So dlo na namon na. Hop! Ate puga. Wala ko si mo. Kasi hindi ko kasarang. Teka, daw kapakapoy kahungod pa daw. Mga jogging naman lang ganun. Ilit mo, gwapo ka. Ano na kita, na kami mga kapatid. May tong Mga dumatras. Oh, do. Gago. Pag wala nga, Gago. pabalas na ko yan. Pabalas na pa na may rason sa kakapoy sa Okay. Gabi ka rin wala, kudwa ka oras. Ang kontra ko yan, balag ko lang nagabot. on pa mo, siyempre pa kondisyon. Pati Shat na kaman sakit nung mayunod. Doon ako ulbaan siya. Tumatras pa ganit, dapat ito lang alang. Sa pero nagabot siya, pero okay man. Punta daan mo to sa una. Tumla, may igo tayo tsura mo, tapos sambal mo. Dali lang. May tiping ko. May problema, subong kayo may Subong. pads na. Hindi na. Ano may ano? May pads Ah, na. okay. Ayun na. Okay. Musta? Gwapo ka na ginaw. May ano ma-advise mo kay masambuha sila subong? Basta may ma-advise ka kay Ron eh. Hindi lang yan pa ni Bombay ah. Ate, laban may building sa board. May big again. Matanaw lang ko sa video, pre. Ano yung advice mo kay ano kay Nel? Kung malangalangan, tagan na nga. Maginding eh. Kaya pa to? Why ka na may ano pa Ito naman, sa akin mas masubok abot yan. Hindi ko na nayakinanlan. Mali, rason mo naman eh, wala kasi panakton. Yung magindi ka. Hindi mo na rap? Iway ko yung hand drops ka ron? Wala siya. Hand drops ka ba? Di pa hand drops, hand drops pa. Kontra si Canelo. Tapos mga kapoy. Hand drops, sa 5 ka sumbag. Ano na po? Onsa? Nagkaawag kita tatlong itlog para si Muli Subong. Ako namuson ko katatlo para si mo nga. Hop, puga do kululbaan mga arms ka bro. Okay. May ikumpara sa mong lang duwa. Be, sige be. Imo na be. Okay, imo be? Itupad be? Ay di po, gadaw. Di dia. Yota. Ay, sorry. Si Iling kulbaan na kontra. Uy, di. Ari na gid yan. Ay, kayo di Yodi. Ay, Yodi. Ay, Yodi father. Amo gini gina kulbaan ko. Aragoy tiyoy. Na. Ano yung amo nga kontra, hindi mo ni dapat i-underestimate ni. Hindi ko na lang pagdayunon na. Do kakasana ni rap ko. Mga pila nanta. Ngayo. Dudi.
Pero para ni sa itong mga fans out there, much awaited. 3 rounds na. Ano 5 minutes ano 2 minutes. 2 minutes, 2 minutes. 1 round lang? Ako 1 round lang? Hindi ka ba? 3 lang eh. Hindi ka ba? Sa kung pa-relax eh. 3 lang, 3 3, 2 minutes, 2 minutes. 3 rounds, so short na. 3 rounds part kalaway ng 1 round. Subong nga aton nga pambato sa Tigbawan, arena subong. Ang Sander sang Tigbawan. Ginarap na subong mga kapamilya, arena. Mga Tigbawan, Ginasecure. Tiga sa Tigbawan. Hindi ka na masakitan. Ready ng guya ko. Pila ni kabulan ng gaulat. Pira na gusto na halukan ng mga imo kamao. Kamao, gidaya. Kamo ning kulwa ng bigote ang mga kapamilya, mga Ilonggo Dads. Amo ning bigote karon makiwi-kiwi. Surprise. Hindi lang kuya pagpatamin, oy. May boss damlag pa ko. May pamilya pa ko nga pulian. Ako yung wala. Lima lang yung bata ko. May mata. Perfect. Southpaw versus Orthodox. Out of the poka. May body shot galing uppercut part. Liwat me. Promises out. Smoke ka pa, Bard? Smoke ka pa? 2 times a day. Ikaw smoke ka pa? Of course. Oh, battle of the smokers. Okay, mainit-init na. Sugura na nila ang isang buwa. Nagprepara na nila ang ilang mga headgear. Okay. Corner, 1 minute over in siya na wali mangyari, senyor. Takbo nito. Gano'n pa. No lose, no win, no from General Santos. Nel Kagatlabi Rapis! Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo. Fresh from Ilonggo stable. Ang tatay nga pala inom, ang tito nga manyak. Si Ar-ar, Shat, Iloilo, Villeta. Lingin ang mga ulo, pati yung kakalimunaw. Lingin ang mga ulo, pati yung kakalimunaw. Lingin ang mga ulo, pati yung kakalimunaw. Sige, tunga. Okay? Sigurado ka na, board? Siguro, ano na kita? Okay. So, sport lang, ang pangampang lang. Up. Okay, good. Clean lang. Okay, good. Ang hangin nyo, good. Up. Time out. May time out, wala time out sa boxing. 2 minutes lang eh. Okay. Up. Back. Tunga. Suktangin mo. Kapoy din nasa. Good. Break. Okay. Ang hangin. Wala time out na, may break.
inyo part na. Up, good. Good. Ah, good, good. Up, up. Time, anong time? Wala pa. 30. Okay. Ang hangin nyo, supta. Step ko na. Okay. Right step. Bilin ka mo. Right step. Bilin ka mo. Tuna. Jump. Good. Oh, depensa. Ten seconds. Kapay. Subos saya bisa. Ginawa, bawian nyo ah. Subos saya. Kaya pa. Okay, ang ilang boxing mas lawig lang ang paway kasi syempre na mag-opas lang. So, mga 2 to 3 minutes nga rest ah. 3 hours later. Dati ano na, 3 na kamo kaulas sa kapaway. Okay, round 2 na. Round 2. Yung mga corner man nila, legit yung mga corner man nila. Sadyan eh. Ready na, Bart? Okay na, round 2? Okay, good. Okay, round 2, okay na, ready na? Okay ka? Oh, hangin. Ha? Up. Up. Hindi, depensa la. Ang hangin mo doon. Okay. May time out. Okay. Ang hangin mo, Nel, isukta. Makapoy na si Rune. Oh, kita mo, kapoy na sa Sansam na. Oh, okay. Okay. Break. Ay, di po kaget. Sige lang. Distraction. Okay, tapos na. Okay na. It's a tie patikulan ah. Ano mambal mo? Why na? Okay, di mo? Good. It's a tie. Sadya ng 2 rounds ah. So basta boxing kapoy gimana ya. So kung wala pa man, lawas mo kapuyon na kita. So it was a good spar. Ayos. Good job bro. Ayos yan. Sinong kagigil sa inyo? Ha? Natural mo lang na magigil ah.
Galing kayo daw ang lain sa part daw. Mayo yung mabakser. Mayo igo ko sa kunya. Kung lain part daw, nagkapanggubagin ka mo part daw. Ha? Double iron, ganyan yun. Uga. Part, ikaw na na-explain ka, Juan, ha? Wala may kumigo, gigil gitsa. Patso niya yung go. Daw lain-lain niya yampang yan. Wala pa bumugong gitsa. Ay, ito siyang wala. Ha? Sakit na yun, grabe. Hindi ko na hindi na mapatsaga ng piyak ko, kuya. Tayo kung mapatay ko sinalapis ng sukpon mo. Napamatudaan niya si Ronnie Villeta. Isa ka champion sa ngalan sa boxing. Saan ko man sana yun? Pero kung taas ka, tingin corner ako. Lagi dyan. Kung mga ibigay, tumalik. Ito ko padaan. Bigla mo sumbag, ito ko sa dano. Gamo na ako, hindi ko sa may go. Tagang ko di. Ano nga, puta naman masumbag ko siya. Ganyan ko magsumbag ka, ko na sa. Hindi ko kisa magsumbag ko siya. Gano'n sumbag ka sa. Kag na, may kayo kung magdikitan, medyo dikit na, mabala ko ng giyo, yung mo na. Hindi ta ka gani may go. Hindi ta ka may go. Akas na lumo. Hindi mo ako kapalagyo siya. Kaya akin ako di sa likod. Oo. Anak ko. Correct. Ang mga sumbag yan, ano? Hindi ko magsumbag ko di siya. Nupuno po, nagit siya mo sa yung ulo niya. Pakal-pakal lang yun. Pero wala makita sa video, nupuno po niya. Patsagon nga sa lawas, so hasta boss. Mang Sharetea lang dapat tao, kaya si Ma? Okay. Ito lang mo? Sharetea. Ito mang Sharetea kami. Panghagod sa pagod ng mga Ilonggo Dad boxers. Yun! Tumatsaga ko doon, 12 round. Ay pa. Kasigurado nga magdamo ginibiyo siya. Oo, sweldo yan. Sweldo mo sa mo. Kaya mo yung pulay. Ate ko mag mag Logan Paul, 3 million na mo niya Sharetea.